boss, saan ka ba? Saan ka? Fairview? Tara, sakay ko na. Ha? Amparo ko. Saan ka doon? Saan ka doon? Ha? Sakto yan, saan ka doon? Saan sa Fairview? Sa terraces. O doon, sakto din ako dadaan. Ha? Doon din ako. Doon ka din. Oo, ang daanan pa. Ayan pa ako eh. O sige. Layo. Ang bigat mo ah. Ang bigat no. Okay na? Sige na, okay. Yes, dapat kasi may ko. Oo. Bumamasa dito sa Bayinakan. Ayos, at least may kasabay ako. Hindi ko nga kilala, sinasabay ko eh. Yung mga hindi ko nga kilala, sinasabay ko eh. Siyempre eh. Siyempre minsan kasi mahirap mag-commute eh. Oo. Eh kasi minsan inahatid ko yung pamangkin ko. Bakit may dala lagi dito? Eh inahatid ko yung pamangkin ko bago pumasok. Kaya. Sakto lang. Sino? Malayo na ako doon. Buti nakita kita doon. Buti nakita kita doon. Jollibee. Hindi, pupunta ako sa kabila. Sa Bartek. Oo. Lang, umahambon. Dito tayo madadali, umahambon. Kaya mag-commute pa uwi. Mahirap din mag-commute pa uwi. Buti may nasasakyan ka pang bayan dyan. Buti may nasasakyan ka pang bayan. Sa SM meron pa doon? Galing doon. Galing Bulacan. Oo, buti meron pa ano. Sana wag lumakas yung ulan.
kamote ako kasi isa lang. May kamote lang. Isa lang, oo. Kala ko wala kang kamote, tumitigil na. Meron naman. Tigil mo pa yung ulan. Dito ako nag-aral eh. Ilan lagi mga bus, di ba traffic eh? Nakabilis din. Mukhang aabot naman tayo na hindi uulan. Ambon-ambon lang. Buti na tempo, may dala akong helmet. Kala ko wala kang talaga dito, mahuli ka eh. Sana kayo mo. Ano to motor mo? Tulugan o pa? Ano lang to, hulugan pa to. Hulugan pa. Tulugan pa. Oo. Hindi pa naman ako. Oo. Tatlong taon to, di ba? Isa lang. May isang taon lang. Oo, isang taon ko lang kinuha. Kaso malaki yung ano, niya. Oo, medyo. Hindi balik yung traffic ko dito eh. Mataas. Ah, ganun. Yung ingat pa. Ginagawa ko lagi eh. Ah, Dalawa lang kasi pag ano, bus tapos ano, tatlo. mabagal lang ako magpatakbo kasi takot din ako sa mga truck eh. Mahirap may pagsabayan dyan.
Lagro. Ay, Lagro na yun. Oh, Lagro. Diretso na yun. Tingnan mo, dire-diretso siya, naka-red pa oh. Diyan yun na aksidente yung ganyan eh. Ano ba to? May gumagawa pala, ayan oh. Yun, buti hindi umulan. Buti hindi umulan. Lapit na tayo. Tagal ba to? Tagal ba to? Oo. Pros, pwede ka na dito? Ha? Pwede ka na dito? Oo, sige. Kasi kakanan na pala ako, ay kakaliwa. Ay dito sa unahan, sa unahan. Sasakay naman ako ng dito. Oo. Kasi kakaliwa na ako dito. Oo. Okay ka na dito? Okay na ako dito. Oh, sige, ingat, ingat. Akin na. Tumba. Ayan. Sige, sige, ingat, ingat. Panggas. Hindi, okay lang. Ano pa ba? Sige na. Sige, sige, ingat, ingat. Oo. So yun guys, may nailibre tayo ng sakay ngayon. At this time katrabaho ko, naabutan ko sa sa may kanto doon. Hindi ko siya naisabay kanina kasi may naunang nakiangkas sa akin. Eh buti sa unahan, nandun pa pala siya. Yun, naisabay natin. Medyo mahirap talaga mag-commute eh. Lalo na pag ganitong alanganin yung uwian. Sakto. Naka-free ride ulit tayo mga paps. So hanggang dito lang muna yung video natin guys.